bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Bacanern Secret File. Dahil matigas, nagawa kong tumagilid, tumihaya, lumuhod, at dumapa. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang sanang magbahagi ng isang kwentong pangmatigasan at pangmalakasan. Itago mo ako sa pangalang Andrea. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacanern Secret File. Last week, habang nasa kasagsagan tayo ng bagyong Karina, ay may nangyaring sakuna sa buhay ko na akala ko ay hindi na mauulit pa. May katigasan din naman kasi ang ulo ko. Alam mo yung familiar na kasabihang, drink 8 glasses of water a day? Mukhang hindi ko yun nasusunod lately. Kasi nga, may bagyo. Kaya ang nainom ko lang ay 3 glasses of water at 2 cups of coffee. Yun lang ang kinakaya ng sikmura ko. Kaya medyo hindi na ako nagulat kung bakit may matigas na sakuna na nangyari sa akin. So eto na nga. July 24, araw ng Martes. Nagdesisyon akong hindi na muna pumasok sa trabaho. Kasi ang lakas-lakas na ng ulan. Magdamag, umuulan. At kahit noong paggising ko ng alas 7 ng umaga, naku, naulan pa rin. Feeling ko nga babaha na talaga dito sa amin. Sa madaling salita, ayun, umabsent ako. Kaya team bahay ako noong araw na yon. Pagdating ng alas 11 ng tanghali, nabalitaan na namin sa bahay na bumabaha na sa mga kalapit na ilog dito. Ay, hindi ako nagsayang ng oras. Bumangon ako agad. Hindi na ako naghilamos. Diretso na agad akong pumunta sa tindahan at bumili ng pagkain, kape, noodles, tinapay at lutong ulam. Para akong langgam na nag-iimpok ng pagkain kung tag-ulan. Ang hirap-hirap kasing dumiskarte ng pagkain kapag binaha ng buong araw eh. Okay lang sana kung pagdating ng gabi, uhupa na yung tubig. May kasabihan nga 'di ba? Na daig ng maagap ang masipag. Kaya inagapan ko ang pagbili ng pagkain para sa amin ni Mama. At oo nga pala DJ Rocky, kapag ganitong panahon na baha sa lugar namin, ay nagtitipid kami ng kanin o ng kain. Bakit? Kasi kapag baha, barado ang kubeta.
Mm, barado ang kubeta namin kasi nalulubog nga sa baha. Kaya ang hirap-hirap naman kung iihi ako sa gitna ng baha. O di kaya mag-imbak ng Gerbox sa plastic bag. Kadiri to death naman pag ganun. Pero di bali ng only ihi, wag lang magdeposito ng Gerbox sa kasagsagan ng baha. Kaya ganun, tinapay noodles lang ang kinakain namin ni Mama. Fast forward, pagsapit ng gabi, hindi ako makatulog. Inaantay ko kasing bumaba yung baha para makapaglimas na rin kami ng putik at dumi dito sa bahay. Mga bandang 2:00 ng madaling araw, umidlip muna ako. Pero nagising ako ng bandang 3:00. Pero nakita ko, wala sa higaan si Mama. Ibig sabihin lang nun, nandoon na siya sa baha. Nagsisimula ng maglinis. Kaya bumaba na rin ako at tumulong na akong maglinis ng banlik. Natapos kami bandang 6:00 ng umaga. At dahil wala pa rin akong matinong tulog, sumegway muna ako ng tulog dahil baka sakali lang makapasok ako ng half day sa trabaho. Kahit mga 1:00 na lang ng hapon. Kaso nga lang, sumabay pa ang nawasa sa krisis. Nawalan pa talaga kami ng tubig. Oo, walang tulo sa gripo namin. Diyos ko, paano na to? Kaya ayun, hindi ako nakapasok ng pangalawang araw. Kasi hindi pa nakakalinis doon sa lugar na pinagtatrabahuhan ko. Kaya buong maghapon, naglibang na lang ako. At hindi ako masyadong kumain. Fast forward, kinabukasan araw ng Biyernes. Back to reality na ako. Dahil nalinis ko na ang pwesto ko. Kaya magsusumikap na ako ulit para sa ekonomiya. In short, oo, balik trabaho na ako. Bandang 10:00 ng umagang yun, bigla na lang akong nakaramdam ng kirot. Kirot sa tiyan ko. Naku po! Hindi ko na gusto itong nararamdaman ko. At may kilabot pang kasama. Nananalaytay sa buong katawan ko. OMG! Mukhang kailangan ko nang sagutin ang tawag ni Mother Nature. Noong bumaha, puro missed calls lang. Ngayon, only tawag na. Hindi ko na ito ipagpapatay mali siya. Kaya sinamantala kong walang tao sa trabaho ko. At dali-dali ako pumunta sa banyo. Doon na ako nagmala Andrew E. a.k.a. Banyo Queen. Nag-umpisa nang umikot-ikot ang hilab sa tiyan ko. Pero parang may mali. Bakit? Parang walang lumalabas. Hello, Poops! Hello! Feeling ko lahat na ng dugo sa katawan ko nasa ulo ko nakakaaserehe. At ng ire. Pero wala talagang lumalabas. Ayoko namang duguin ang wet packs ko. Kaya sige, chill lang. Aserehe, ire lang ng aserehe. 3 beses kong sinubukan. Pero wala talaga. Ganun pala ang pakiramdam, DJ Rocky. Yung para kang manghanganak. Yung nararamdaman mo na nandun na. Ang lapit-lapit na ng ulo ng bata. Pero hindi pa makalabas sa outside world. Hindi man ako ulirang ina. Pero feeling ko, ganun ang nararamdaman ko. Para akong nagkakaroon ng labor pains. Diyos ko, napakahirap pala talaga.
At dahil gusto ko nang tapusin ang paghihirap ko noong mga oras na yon, sa sobrang paninigas na nararamdaman ko, bigla ko na lang naalala yung kanta ni Andrew E. Tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. One night has come, oh yeah. At pinatay ang ilaw, o madalas lumalabas, banyo queen. Yung kanta na yun ang naging motivation ko noong mga oras na yun. Kaya medyo tumagilid na ako, kumaliwa kanan para lang lumabas ang bato ni Darna. At finally, sa wakas, yes, success! Woo! Hindi lang isang bato ang lumabas, not one but two. Magkambala mga bato ni Darna, puro tigasin. Ay, at yun nga, laking ginhawa ko noon sa pakiramdam ko. Kaya pala para akong napilasan sa puwet, kambal pala ang resulta. Pero DJ Rocky, hindi pa doon nagtapos ang aking delivery. Dahil nakita ko ang timba sa banyo, Diyos ko, nakalimutan ko. Doon ko pala binabad ang mga basahan naming nabasa sa baha. Kaya isang tabo na kulay pink lang ang pinambuhos ko sa trono ko. At syempre, binuhusan ko ang inodoro ng Pride Powder Detergent with stain-away formula that removes dirt and stain that ordinary detergents leave behind. Para madulas sa pabango. At ayun na nga, anlibuhos ako ng tabo-tabong tubig. Kaya tiningnan ko at mukhang lumubog naman lahat ng jerbox ko. Lumabas na ako ng banyo sa wakas kahit ang baskil-baskil ko na. Sa hirap ba naman ang dinanas ko? Sinong hindi mababaskil? Para akong nag-labor ng kambal na jerbox. Tagaktak ang pawis ko para akong nag-gym. At back to work na lang ako ulit. Sa wakas, woo! After 2 hours nag-jingle ako ulit. Pero laking gulat ko nang may nakita akong isang napakalaking ebidensyang naiwan sa inidoro. At yung naiwan doon, sing laki at sing haba ng embutido. Diyos ko Lord, kinabahan ako. Buti na lang ako lang yung gumagamit ng banyo. Dali-dali ko tong binuhusan ng tubig. Ay, nandiri ako sa nakita ko. Buti na lang, hindi yun nakita ng iba. Celine Dion lang ang peg ko. All by myself. Jerbox ko, buhos ko. Kaya lesson learned mga kabisyo. Siguraduhin munang lumubog ang ebidensya bago magpahinga. Huwag maging lutang para walang maiwan na palutang-lutang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Andrea at ito ang aking SPG, as in super, back to the secret file.